yun. Ano ba sasabihin natin? Ang ganda na, parang rice terraces yan mga kadudong sayang, sana may mag-sponsor sa atin ng mga kadudong, na isang action cam na may mic, na pwedeng lagyan ng mic. Ayan, diba? Uy mga kadudong, nandito yung Raptor. Paunahin natin yan. Ayan mga kadudong, yung Raptor na sinasabi ko sa inyo. Masagasa mo, ay puta ka. Sira ulo po yung Raptor na yan. Yan, shoutout sa'yo, C86580. Yan, kung sino ka man, driver ka. Oh, ito pa, si NBA 9178, puta. Mga siraulo po ang mga sasakyan dito mga kadudong. Yan, shoutout po sa NBA 9178. Kung sino ka man, ayusin po ninyo pagdadrive ninyo. Sakay naka Raptor na yon, huli cam kayo. Aray ko. Oh, ito pa. Mga balasubas po ang mga driver ng mga 4 wheels dito mga kadudong. So doble ingat tayo mga kadudong, parang nakakapobya, ginigiliran nila tayo. So stay tuned kayo mga kadudong. Bibidyoan natin itong tatlo na itong mga to, itong Nissan sa itong Hi-Ace na to. Nakita nyo naman siguro yung plaka ng mga yan. Alam mo yung mga hinahabol. So kala mo NLEX hindi tayo makabira ng maayos mga kadudong, gawa ng nakakatakot yung pagmamaneho ng isang sasakyan kanina. Ayan. Buti na lang po mga kadudong na hindi inabot si Dandan. Muntik-muntika na siya doon. Ayan, nakakunan po natin ng plaka yon mga kadudong, yung van na yon. Huwag naman sana ako nahagip si Dandan nung van na yon, hit and run na mangyayari dyan. Nakatamulmul yung mga driver na to. So ingat tayo mga kadudong. So standby lang tayo mga kadudong. Enjoy nyo lang yung ating rides, yung ating biyahe. Iteng at ne. Alright.